Hey, karigo sa kamo. Uli na kami sa gurong. Geng-geng na. Oh. Ano pa? Puro ka madruwing. Kung kulayan man indo. Ano na ito? Yan. Yung karigusan mo yun. Paano man kami? Na, ano? Paano man kami? Abangan nindo yan. Abangan nindo. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ganda dito guys. Ayan po ang cottage nila. Geng, geng. Geng, geng. Ako ngayon Pinipasarap na sananita Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtago't mahiya Di mo na kailangan ng umanap ng iba Kalimutan lang muna ang lahat ng problema Huminga ka ng malalim at tayo'y lalasan na hanggang naman Tumala para pa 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 Hey, hey kayo sa vlog namin. Yeah, gang, gang. Karigo sa kamo. Uli na siguro mo. Kasta na gurgon. Puro ka madruwing. Nilin na kukulayan. Uli na. Putang lipot. Paliparin ng kamalayan Yo, yo. Hey, hey kayo sa vlog namin. Hey, ayun na guys. All goods, all goods. Tumatagay ah. Mamaya. Tumakan daw dito. Tumakan daw dito. Hey. Hey! Hi, kayo sa vlog namin guys. 3-5. Uy, 3-5. Wow. Ayun ba guys? Gang. Madalim. Ano name mo? Edwin. Sorry. What's your name? Ricardo Has. Wow. Oh, Jeff. Sir. Uy. Sir. Yo, niyan pala si Sir. What's up? Good afternoon, everyone. Minsan sa sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay Sa ilalim ng isang bubong mga sikretong ibinubulong kahit na anong mangyari kahit na saan ka man patungo Hey, San. What's up? Yeah, gang, gang. Shh. Guys, wag mo. Tayo, promise. What's up? Hello po. Te, ano masabi mo sa Sagurong? Hi, it's so beautiful here and very fabulous. Wow! Sagurong Festival. Yun! Natama na! Castano Oregon! Yeah! Hey! Boom, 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 boom ba na? Hey!
What's up sa'yo bro? Ano masabi mo rin sa gurong? Ayos ma'am, pero napauno nun, paliputon. Wow! Uminom ka ng Red Horse! Yo bro, ano masabi mo sa gurong? Hindi po tayo sa gurong lapauno na ayok, may mga lolo. Nagatiri res? Oo, yung pa talapauno pa rin sa gurong. Itutan kanos. Pangit daw guys! Oh, karigo sa kamurig diyo, malang lipot ba sila? Maligaw na kayo! Oh. Sirawan palig din. Hey! Napakasarap ng tubig dito. Kasi nga magkupod drawing. Sira mo hindi mag-ihi. Tataga-agos mo na lang. Kasta na suragonin daw. Hey! What's up? What's up? Ay. Okno, it's here. Pogi pa. Ayan. Ibang klase pala dito sa Sugurong. Ang lamig ng tubig. Pero pag lasing ka, bumuntog ka lang dun sa tubig. Ang sarap. Marami pang chicks. Si Rujuns, parang baliw kanina. Oh, tatawa pa yung kasama ko. Akong literal nokno dito eh. Pinangalan lang nila. Tama na. Wala. Yung guys, pauwi na kami ngayon. Gabi na eh. Tara, tara, tara. Yung guys, malayo pang lalakarin namin. Uwi na. guys, uwian na. Uwi na. Sobrang sarap ng sagurong. Punta na lang kayo dito guys. Sobrang init ngayon. Yung guys, pakiparaw ng aming page. Oh, no. Makaukno pala. Thank you. Pauwi na kami guys. Napakasarap pero nakakapagod. So, nakakapagod pero sulit. Ganyan kami. Kahit nakakapagod, pupunta namin yan. Kasi sulit ukno. Yon. Ayun na, lalakarin namin oh. Sobrang nakakapagod guys. Hey! Bye-bye! Punta na dito kayo sa Sagurong, sa La Union. Sulit. Okay, yun lang guys. Thank you. Ang araw, ngunit para lang sa may tiyaga. Maghintay, ay, ay, ay. Kaya, oh kaibigan, huwag kang mapapatalo. Kaibigan, itaas ang loob. Ooh, yeah. Dahil wala rin mangyayari, ay walang mapapala. Huwag mong pigilan ng pagbuhos ng ulan. Yo! Dito na kami. Yo! Solid banget tal. Geng. Pauwi na kami guys. Nakauwi na! Yo! Oh, sulit guys, sulit. Solid! Antok na kami. Nawalat na yun. Sobrang solid. Geng. Bye guys, uwi muna ako.